10 college degrees for employers. Ito po ang ating tatalakayin dito ngayon sa Dad ng Bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Pag-usapan natin kung ano-ano ang mga college degrees na hinahanap-hanap ng mga kumpanya at ng mga industriya at ng iba't ibang sangay ng ating pamahalaan. Simulan natin ang listahan. Number 10 sa listahan natin ay mga business management graduates or mga business management degree holders. So, sino po ang mga nangangailangan yan? Napakarami po, kahit ng mga business process outsourcing companies, yung mga tinatawag nating BPOs, yan yung mga kumpanyang pinamamahalaan ng mga dayuhan at ang kanilang pinaglilingkuran ng mga kliyente sa iba't ibang panig ng ating mundo. So, yan yung mga BPO companies. So, sino-sino yung mga yan na madalas naghahanap ng mga business management graduate? Yung nga lang, dapat po nating tandaan kung gusto natin magtrabaho sa mga international companies like yung mga BPOs, dapat hasain natin ang ating Ingles. Kasi nga, kinakailangan magaling ka magsalita ng Ingles para makausap mo at mapaglingkuran mo ang mga kliyente ng iba't ibang mga dayuhang kumpanya. So, business management graduates or degree holders, ang mga nangangailangan dyan madalas ay Accenture, isa sa mga BPO yan, Shopee, kilala nyo kung anong Shopee, Manulife, isang insurance company, of course, Globe Telecom, yung may-ari ng Globe mobile phones and mga telephone lines, BPI, Bank of the Philippine Islands, Concentrix, isa rin sa mga BPO companies, at Smart Telecom, Smart company. So, yan ang mga nangangailangan ng mga business management graduates. Kada taon, marami silang mga hinahire o mga nire-recruit na mga graduates or degree holders. Pang-siyam sa listahan, mga marine transport or engineering graduates, marine engineering graduates or marine transport graduates. Ang mga kumpanya naman na kadalasan naghahanap ng mga marine engineering graduates ay mga ship manning companies, yung mga nagre-recruit ng mga seafarers, ng mga engineers for ships. So yan, isa dyan, Walem Ship Manning. Isa yan sa mga malaki at sikat na kumpanya na nagre-recruit. Marlow Navigation, Magsaysay Ship Manning, NYK Philship, Solpia Ship Manning, at OSM. Yan yung mga malalaking kumpanya na madalas naghahanap sila ng mga graduate ng marine engineering. Pang-walo sa ating listahan, mga computer science graduate o yung mga information technology graduates, no? Yung mga degree holders. So, ano mga kumpanya naghahanap ng mga ganitong klaseng graduate? Napakarami po niyan, global po yan. Pero yung mga kumpanyang international companies na narito sa Pilipinas at kadalasan naghahanap ng mga ganitong graduates, isa na dyan yung Oracle company na galing sa Amerika. Yung Samsung Electronics, of course, kilala natin yan, galing sa Korea. Denso, Tata Consultancy, at saka IBM, no? IBM Philippines. Yan yung mga madalas naghahanap din ng mga computer science graduate. Pang-pito sa ating listahan ay architecture. Pag sinabi mong architecture, bakit kailangan ng architecture? Dahil hindi magagawa ang isang proyekto ng walang disenyo. At ang disenyo, kinakailangan pag-aralan ng mabuti at kinakailangan na angkop sa kagustuhan ng mga kliyente at ng mga kumpanya. So ano-ano naman ang mga kumpanyang madalas din nag-hire ng mga architecture degree holders or graduates? Isa na dyan yung IDEA Philippines, AIDA Philippines. Asia Design, yan yung mga architectural firms. JSLA Architects, Edward Cotan and Architects, and of course, Jonathan Gunn and Architects Associates. So yan yung mga kumpanya na madalas naghahanap kasi yan yung mga architectural firms na marami silang mga kliyente na lumalapit sa kanila para magpagawa ng bahay, ng mga opisina, ng mga gusali, at ng mga iba't ibang klaseng proyekto kahit ng mga malls, sila mga pinupuntahan. Kaya nangangailangan sila ng maraming architectural graduates kada taon. Bukod pa sa mga international architectural firms na naririto rin sa Pilipinas at nagdidisenyo sila ng mga proyekto ng iba't ibang mga kliyente sa iba't ibang panig ng mundo. So napakarami rin yan. Mga BPO companies rin yan na architectural graduate or degree holders din ang hinahanap nila. At of course, pang-anim sa ating listahan, mga engineering graduates. Mga engineering graduates, pag sinabi mong engineering graduates, napakaraming sangay niyan. Merong tinatawag tayong civil engineers, mechanical engineers, electrical engineers, chemical engineers.
So, napakarami naghahanap ng engineers dahil habang ang mundo o ang mga bayan umuunlad at nagiging progresibo, napakarami nilang proyekto at infrastruktura na kinakailangan gawin at ipagawa. So, lagi sila naghahanap ng mga engineering graduates. So, dito sa Pilipinas, ano-ano yung mga kumpanya na naghahanap ng engineering graduates maya't-maya? Yung Fluor Corporation na galing sa Amerika, engineering company yan, pero meron silang base rito dahil ginagamit nila yung mga engineers natin para mag-design nyo at the same time tulungan sila sa mga proyekto nila sa iba't ibang bansa. At of course, JGC Philippines, isa rin yan sa mga international companies na madalas naghahanap ng mga inhinyero natin. Lear Corporation, galing sa Amerika yan. Madalas din sila naghahanap ng mga graduates sa engineering. And of course, yung ating mga local companies dito na nasa development or construction, katulad ng SM Development, DMCI Homes, EEI, at Makati Development. Yan po yung mga kumpanya rito sa ating bayan naman na laging nangangailangan ng mga inhinyero. Panglima sa ating listahan ay mga pharmaceutical science graduate, mga pharmacists o mga pharmaceutical science graduates. Sino naman ang mga nangangailangan nito ng mga kumpanya? Kadalasan, mga drug companies or pharmaceutical companies, mga laboratory companies, mga hospitals, at mga BPOs din. Marami rin naghahanap ng mga ganitong graduates. So, sino-sino yung mga kumpanyang madalas nag-hire ng mga pharmacists or pharmaceutical graduates? Of course, Mercury Drug Store. Napakaraming branches niyan, may higit 1,000, na madalas, bawat isang branch nila, kailangan nila ng pharmacist. Ganon din yung mga kalaban nila, kakompetensya nila, Watson, South Stars, at iba pa. Lahat yan kinakailangan ng mga pharmacists. And of course, Unilab, United Laboratories, ang pinakamalaking kumpanya sa ating bansa sa pagdating sa paggawa ng gamot, United Laboratories. Of course, yung mga foreigners, mga international companies like Abbott, GlaxoSmithKline, GSK, at ang mga hospitals katulad ng St. Luke's, Makati Med, Cardinal Santos. Yan, mga yan, madalas nangangailangan din ng mga pharmacy graduates or pharmaceutical science graduates. Pang-apat sa ating listahan, of course, mga accounting graduates. Kasi nga, lahat ng negosyo, kahit na pamahalaan, kinakailangan may accountants. Kasi kung walang accountant, paano nyo malalaman kung ano ang ginagastos at kinikita ng bawat institusyon, ng bawat kumpanya, at ng bawat sangay ng pamahalaan? So, pag sinabi mong accounting graduates, sino naman yung madalas nag-hire at nangangailangan ng mga accounting graduates o accounting degree holders? Of course, isa sa mga number 1 na ating audit firms, SGV, si Sip Gores Belayo. And of course, Deloitte, and then international yan, PricewaterhouseCoopers, international yan. Mga bangko, siyempre mga bangko, talagang kailangan nila ng accountant. And of course, Takandong Reyes, accounting firm, audit firm, Procter & Gamble, isa rin international company, audit company na Isla Lipana, isa rin yan, RG Manabat, and saka Punong Bayan and Araulio, KPMG, lahat yan mga international, mga companies o mga audit firms na nangangailangan ng mga accounting graduates or accountants, no? 3. Medical field graduates. Medicine, some areas of specialization: allergology, anesthesiology, cardiology, dermatology, emergency medicine, family and general practice, gastroenterology, internal medicine, obstetrics and gynecology, orthopedics, pathology, pediatrics, psychiatry, radiology, surgery, research, public health, employers, hospitals, clinics, private or group practice, health networks, nursing homes, rehabilitation centers, mental health institutions, federal, state and local health departments, government agencies, armed services, correctional facilities, colleges or universities, medical schools, large corporations. Then balikan naman natin, number 2 sa listahan natin, no? Number 2, mga law graduates, no? Mga law graduates, marami naghahanap diyan, hindi lamang mga kumpanya dahil ang mga kumpanya kadalasan pag medyo lumaki na sila, kailangan nila ng in-house lawyer. At mga law firms din, kailangan nila ng mga law graduates para maging associates nila. At of course, ang ating pamahalaan. Kailangan nila ng mga abogado sa iba't ibang sangay ng pagpapatakbo ng ating pamahalaan. So napakarami rin nangangailangan ng mga law graduates. At ang mga malalaking law firm dyan na pwede nyong applyan para magkaroon kayo ng tamang training experience at pagkatapos ng ilang taon, mas gumaling kayo at mas marami kayong pwedeng puntahan,
Acra Law. Acra Law is one of the respectable law firms ng ating bayan. And of course, si Sip Salazar Hernandez Gatmaitan Law Firm, Divina Law, Picasso, Buscaino, Fider, Law Office, isa rin niya sa mga malalaki na law firm natin sa ating bayan. So ngayon, puntahan natin yung number 1 sa listahan natin na hinahanap-hanap ng napakaraming kumpanya at sa iba't ibang bansa, mga nursing graduates. Now, pag sinabi mong nursing graduates, kinakailangan yan, hindi ka lamang nagkaroon ng pag-aaral bilang nurse, pero at the same time, nagkaroon ka na ng karanasan kahit na papano 1-2 taon sa mga hospital para mas mabigyan ka ng pagkakataon na makapagtrabaho sa abroad. No? So ano-ano naman yung mga kumpanya na kadalasan naghahanap ng mga nursing graduates? Dito sa local, lahat halos ng hospital naghahanap ng mga nursing graduates kasi kulang na kulang sila. Mga medical laboratories, mga medical clinics, lahat niyan naghahanap. Pero kung gusto niyo naman magtrabaho sa abroad at mas gumandang inyong income at kita, ang mga numero 1 dyan o yung mga sikat na nagre-recruit talaga na kinikilala ay yung United Health Group Company, yung ACES Call Center, and then yung SHAPC na Philippine Healthcare Recruitment, SEAPCI, SHAPC ang tawag dyan, and of course ABA Personal Services, MSR Philippines, Health Carousel Philippines, ASC Global Recruitment. Yan naman yung mga kumpanyang madalas may mga kliyente na naghahanap ng mga nursing graduates para ipadala sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Madalas yan nangangailangan mga Middle East countries. Ang daming nurses na hinahire dyan. Canada, Australia, New Zealand, America, Europa. So yan yung naman mga mas magandang sweldo kung sakasakaling mabibigyan kayo ng pagkakataon na makapagtrabaho dun sa kanilang mga bansa. Yan lamang po mga kabayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders.